So, ngayon po is papakita ko sa inyo kung paano i-assemble yung timer. So, from sa ganitong board, magiging timer siya. So, papakita ko sa inyo kung paano natin i-assemble yung timer. So, kailangan nating, kung makikita nyo may mga contact pads. So, dyan po ilalagay yung mga components para mag-work yung timer. So, para tumikit yung components dyan sa mga pads na yan is kailangan natin siyang i-solder. So yung typical po na solder na ginagamit na method na nakikita nyo is gumagamit ng soldering iron saka ng lead. So hindi po yun yung ginagamit kong method dahil maramihan po akong mag-assemble. So ang ginagamit ko is imbis na ganito, soldering lead, ang ginagamit ko is solder paste. Ito po yun. Then sa solder paste, para mailagay nyo yung paste dun sa mga pads na yan, kailangan nyo gumamit ng stencil. So ito yung stencil. So yung stencil, yung may mga butas-butas na yan, which is kamukha dun sa pattern ng board, is ipapatong natin yung stencil sa board. Tapos pag ipupunas natin tong mga solder paste na sa gilid para malagyan yung mga contact pads. So yung stencil is katulad din to, kung alam nyo po yung paggawa ng yung mga nagpiprint sa t-shirt. So parehas lang yung method na yun. Ang kaibahan lang is hindi pintura yung ginagamit kundi paste. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano natin palagyan yung paste. So yung board ilalagay lang natin sa ilalim ng stencil. So yan, nasa ilalim na yung board ng stencil. So ang gagawin lang natin is itong paste is i-swipe natin siya para malagyan yung mga butas. So ibig sabihin nun, malalagyan na rin yung mismong board o yung mga contact pads dun sa may board. So hanggang mapuno lang siya. So ayan po, tapos na po natin siyang lagyan ng solder paste yung contacts. So makikita nyo kaya di ba parang ganito lang yung kulay. Tas ngayon may solder paste na, so nagiba na yung kulay. So after that, yung next natin na gagawin is lalagyan na natin ng mga components. So yan po, nailagay ko na po yung mga components sa board. So ang next natin gagawin is kailangan nating initin yung solder paste para tumigas siya, which is magkakaroon na po ng contact between doon sa contact pads at sa mga contact pads ng mga components. So ang gagamitin natin is itong hot air. So ito po yung nagki-create siya ng init para mag-melt yung solder paste at then titigas. So ibubugaan lang natin hanggang sa tumigas po siya. So ayan po, natapos na natin siyang bali gamit yung hot air. So tumigas na po yung solder paste. So kaya po nagkaroon na po ng contact between ng solder paste ng board at saka ng components. So yun po. Then dito sa likod meron po ulit para sa mga surface mount. By the way, ang ginagamit dito sa IC is surface mount, or ibig sabihin nun yung mga components is parang nakadikit lang sa surface. Then meron din tayong gagamitin na through hole, which is yung sa mga butas na components. So
Ito mayroon pang surface mount. So, same method pa rin gagamit na ng stencil. Then, nalagyan ng solder paste. Then, bubugaan ng mainit. And then, after makompleto yung surface mount, yung through hole na yung next. So, yan po. Nakompleto na po natin yung mga surface mount. So, ngayon, kakabit na po natin yung mga through hole. So, yung connectors, yung mga through hole na components natin. So, yung surface mount, i-solder na po natin gamit itong soldering iron sa LED. So, kasi hindi na siya practical na gumamit ng solder paste. Mas mabilis na siya pag gumamit ng soldering iron sa yung LED natin. So, ayan po. So, isosolder na natin bawat through hole na component. So, yan po. Natapos na po natin ikabit yung mga through hole. So, almost complete na po yung timer. So, ang gagawin na natin is mahaba kasi yung paa ng mga through hole. So, kakat na lang natin. Then, makikita nyo medyo madumi po. Yan po yung flux dahil po sa LED. So, ililinisin na lang natin yan. Then, after that, pwede na natin programan yung timer. Then, basically, pwede na siyang gamitin. So, yun po. Ganito lang po yung paano i-assemble yung timer. So, at meron pa po akong gagawin na next batch dahil sa order. So, yun. Yun lang po. And salamat.